Boss? Boss? Saan ang parking nyo? Pwede sa car park? Dito lang? Thank you, miss. Miss? Kay Jennifer? Yes po. Ano pang ipikapin niyo, sir? Yung kay Paula Dela Rosa. Sige po. Thank you, ate! Too early on. Eh, pala may juicer! Hello. So, binilan ako ni Kenneth ng kitchen aid. I'm so happy kasi anniversary namin sa May 9. Ayan, dahil nag-extend ang community quarantine. Tayo ay dito lang sa bahay. Sobrang tagal ko ng pangarap to. Alam nyo, college pa lang ako kasi nga, kung hindi nyo alam, kami ni Kenneth graduate ng culinary arts sa Benilde. So, dati hindi pa naman afford bumili ng ganito, lalo na nung college ako. Tapos hindi ko naman na-practice yung culinary, so parang hindi ko na siya naisip bilhin or bumili. Pero dahil nga luto tayo ulit ng luto at nahilig ulit tayo magluto, ayan, I'm so happy. Ayan, i-unbox natin siya. Nabili niya to sa Wonder Bake. Pinick up niya sa Mega Mall kasi doon yung kanilang isang store. So, ayan. Kung hindi nyo alam, sa mga bagong nanonood, nag-business kami nung sister-in-law ko ng lactation cookies and brownies and crinkles, mga lactation goodies. Ayan, ibabalik namin siya ngayong quarantine. Ayun, Lacto Mamas Manila yung pangalan. So, ilalagay ko na lang yung link, tsaka yung Instagram namin sa description box below, tsaka dito sa screen. So, ayan, bubuhayin namin ulit siya. Ayan. Ang problema ko, paano ko siya ilalabas? Ang bigat. Unahin na muna natin to. So, ito yung freebie niya. Ito yung stand mixer attachment citrus juicer. Ayan. Masaya rin ako dito na meron siyang kasama ganito kasi makakapag-fresh juice tayo. So, ayan na siya. Ayan, ito siya. Sobrang excited na ako gamitin. Ayan, so I'm sure ito yung dinidikit sa mixer. Ayan, pag-aaralan natin siya kung paano siya dinidikit. Mukhang ayun siya. Ayan, so dyan muna sila. At itong, hindi ko alam paano siya tatanggalin. I need help. Can you call Papa? I don't know how to remove this. Ang bigat. Yeah. Baby! Help! Hindi ko matanggal! Ang bigat. Ayan. So, I think ito yung cover yata sa side. Tapos dito mo ilalagay yung ingredients habang nagmi-mix siya. Para ito malsik. Tanggalin mo yung Ay, meron pang paper. Yeah. Substance. Ano nga ba pangalan ito? Ano ba? Sa may pangalan. Ayan. Artisan 4.8 liter. Ayan. So, ito yung pang personal use. Iba-iba yung sizes niya. I think meron yung mas maliit pa dito. Tapos meron yung mas malaki. Meron din pang pro na mga mixer. Pero this one is artisan na color pink. Ayan. Let's cut this. Tanggalin na lang natin. Wait, slowly. Yeah. Ayan. Wait, angat ko. Tanggalin mo. It's like a magnet. Okay, tanggalin mo. It's like a magnet. Yun, it's so heavy. Oh, no. Ayan. So, ito yung... What is this for, Mama? I think this is
is, that is the attachment knob. What's that? That's flat beater. This one. It's a flat beater. Tapos ito, dough hook. So, pang dough. Ayan. Tapos naka-attach na dito yung... Paano nga ba ito? Grabe, nakalimutan ko na siya paano pagganahin. Nung college ako kasi, iba yung ginagamit namin na ganito sa classroom. Ano may Hobart? Hobart yung tawag. Okay? So, hindi ko na alam paano siya iangat. Ayun! Here! Yeah. Ayun! It's the unlock and unlock itong part na to. Yan. So, ito na yung... Ano ba tawag dito? Whisk. Yeah, whisk. Very good. Ayan. So, tatanggalin. Ito yung saksakan. Yan. Tapos, umorder ako ng oven sa brick. So, hopefully, dumating na siya by tomorrow. Inintay ko pa yung update nila kasi nabayaran ko na yun kanina. There. Ayan. So, ito siya. Ayan, ang ganda ng pagka-pink niya. Ayan. Yeah, it's color pink. Ayan. Ayan. So, dito na natin tatapusin ang vlog. Sana nag-enjoy kayo sa aking pa-unboxing ng aking bagong color pink na KitchenAid. Yes. Say good night na. Thank you so much for watching. See you on our next vlog. Good night. Bye. Don't forget to subscribe to our channel and Don't forget to click the notification bell down below. okay, bye. Bye! I know it's alright, we're one of a kind, we'll leave you behind. And all through the night, when we're running